So, itutur ko kayo sa ibon ng Tito Jericho ko. Tapos, ito naman, yung bahay nila. Sila lang tatlo. Ay, tatlo, dalawa? Dalawa ba? Tatlo. Tapos, ito naman yung isa. Sila naman dalawa. Yan. Tapos, eto, tatlo din, nakain, no? Yung mga bibig, tingnan mo naman, puro pagkain. So, yun lang po. Bye-bye. Bye-bye.